Ayan, part 3 na ni guys. This is my comment guys. Ano lang. Relax lang. Meron ba? Diyan? Manting na ng uso sa unang panggilaglit ang kamakan sa bata. Oh, niya. Niya. Kung paano bata pa. Karon? Ariel wings type. Type. Kanilang baga. Swimming pool. Kung nalagay ka sakitan nga akong itulak, ganina. Oh my God! Ganina, ngayon kang kita makan. Ganina, nireact mo kang itulak. Pero no, naman lagi. O, di? Oo, ilang na. Isa nalay kulang, anak. Undang lang kaog. Kaon siyang. Maglaw isa kaog. Sinabawon ka mong kay, ha? Kamukaon. Ay, isa kaog, isda ka na kaliskis. Naghanap ko gingon si mo, ha? Kanin mo. Thank you. Ano tawag pa kaya, ha? Nilit na dito taon ko sa hayat dyan. Kaon, ginagawa mo. Alapin. Kolor ka buo. Ano yun ang ginagawa sa item? Yurik. Ang taas ng yurik. Pagka sa yurik, ang atong dugo, muungot na. Muna, high blood ng tao, muna ang tao, magdisod na ginhawa. Kaya ang dugo, wala na mo circulate. Pagkana ni mo, disod mo ginawa. Kitaan ka, ingon na yun. Ang sasakit, ang sayang kamat yan, heart attack. Heart of Kaya ni anak, maka, disod ko ginawa, pero di na mao. Pero napunggan na dito. Napuglan lang siya. Ang taba-taba na. Dati, manggo, di pagka, di, okay man yung ginawa, ngano na heart attack man. Yan ni, niya, payat eh. Wala man ko sakit, o, wag sakit, no? Finding sa rin sa heart attack. Naglisod siya sa ginawa, sa oxygen naman. Wala sa kakaya, wala na. Yan ang Ang yan pa yung sa doktor, nagbara. heart na siya, failure na. Bawal ko mga siya. Oo. Ako na to, gulay, laway. No, doon ko sa tinutulog. Oo. Number 1 na itong daon, magkasa. Lagi kasakit eh. Sabi ko lagi to. Okay, ito din na to sa ulo. Hindi ako ba? Ito ako, nadagma ko. Nabitik. Kalugar ka, iskasmana, isban. Kung makalugar lang Ako ka. din yung ay, nagdagan mo na ikaw. Wala ko. Buwag yun yung entorte ba no? Ano dito, mga Ano kung wala kung magkano itong pinadago. mga na, di ko katinugan. Hindi na lang po siya. Ah. Yan ni Nectar. Ano na dito mo Ano ko, mga Nectar to dapat ano. Ano na lang dito. Agay ko gito. Mga nung kabi ang pinakaon ng pinitang bukwan. Aray, aray.
Napit mo, bulbul rin. Minta nimo. Nya, boleh jadi sila eh. Kuan na daw sa Davao daw siya. Wala pa ko kapinutan na dito. Wala pa ko kapinutan. Tatanong kung Davao daw. Ah, mama. Ito sa individuhan. Ito sa individuhan ba? Teka, bawal ka. Ano yung kasagaran problema sa tao ka man. Ano siya? Sakit hawak, sakit batang, sakit likod. Kali yun. Dali mo kanya ko. Pero maantos-antos mo. Mantos pa naman. Iotot na mo. Kuno. Buha na guro ko dali. Kaya sa una. Itong tambok mo, ayaw nang kaya taman. Ano naman? Kasi man pinakamaayo. Kani, katong practice dano. Tuyo ko sa masayo, no? Kaya nga, nakabaan man sila kay tao. Dahil mo, may gani, kaya ulam. Naulaw ko gamay man kaya akong crush sa una, kaya nandito sa tubangan, nasa likod. Tama na yung crush. Hindi ay. Kinsa man yung crush niya eh? Sa'yo gani mo patawad, Jud. Kinsa man yung Mga crush? uling-uling yung still flowing man, kaya masing mamalik kong stepping ba. Tanaw na yung crush, man na ulaw. Sobra. Hindi kay crush. Laki? Sa una ba, babae man ba? Babae, good. Gusto mo lalaki, uy. Ano yung naka sa una, nakakiss ko babae. Oh, nakakiss ko sa babae. Sa dapit. Oh, na. Ano yun? Mahalag makakiss pa sa gwapa, gikisan ha? Dapat na lagi naman doon, may lagi mo mag-iuman. Nauna na mo sa sunod. Oh, may practice. Yeah. Wala din mo sayang tambok Sa ha? last man kay nilahi lagi sila doon nila punpun ng splowy mo. Gani. Ako kubalo ano. Bakit tayo mo kay Duman? Pagkabi ko nung sa last kay nilahi, nabaksi. Happy na skin. Hindi ko bulit ko yung jacket. Wala na sa costume. Wala na. Puti mo na t-shirt. Babae. Lahat na magaling mong reaction kaysa ganina. Oo, naganahan na mag-ainaon ka. Oh, sakit yun. Sige sa kita, batong laki ganina. Dilak ito. Galit ko siya. Ayun na yun, anak ko siya. Naayon na siya. Sa maliya, uy. Natin na sa email niya mo. Hindi kaya siya. Patudlo din mo. Pero kung tudlo, kis kuya ni mo. Tawag na siya. Abot mo mutik. Matang na lang. Ana sa speakers. Ako? Doon ako. Si ate ko. Wala. Anong tudin mo Lagi lawas? sa likod sila. Ako din na. Panuhat pag matake, mura rin daghang yung problema. So dalihok mo lang sakit. Ano ako?
Anak ko dira asir, bansa din mo sa dira asir. Karong lang kamo kay pagwapo ini kanta. Hindi pwede ka kasi ka na. Hindi mo lubuan ka na. Nalibulot ko. Naan na. Large, heart enlargement. Bad ka nila. Aray, aray, kadali lang sakit eh, sir. Sakit siya. Oo, sakit ka ayo. Hindi doon. Gagado. Sakit ka. Ang laro na ako si Kundo. Heart Dili na ini puro. Naa, sir, dire, kani, dire na. Nadri oh. Oo, Heart? sakit ka ayo. Dili sa Kundo. Naman rin heart. Lagi ba ko rin? Ano ko si Kulit tapit lang ba? Kulit na wala. Panungot? Dili na si Kundo. Something. Dahil po just panahat. Siya dagan-dagan? Dili na pundo siya. Sis. Murag na lang. Madilang ko nagkalito. Nagsiskatangit naman siya. Ay, Anong nako burot ko mo? sis, dire asa sa puso. Nakot. Dire na. Nadri. Nadri sa kapor. Dapat dire sa puso. Ang tanong naman niya. Mawala mo na. Takuan lang yun akong tudlo kay mobile na yun akong tudlo. Kasi magkumitan lang yun muna. Wala ka pala to. Naka-short Naka-short lang. man siya. Gusto mo burot, ikaw nagalitok kay kain paminaw magod. Bukat ka na sis mo. Ang burot lang. Sa sulod pa dyan. Okay lang. Ah, sakit tayo. Sa sulod pa dyan. Ang bang sis mo ko kinasagawas. Gawas na. Urot lang. Makita. Kaya, mas lalo. Magkita tayong gituan ganyan mo, Ang pagkawas na papa to. kay nasa mo sa gawas niya sis. Matanggal lang. Ay, para nagikot turahan. babae mo. Ito to. Hindi ba ganun? Ito. Ayaw, may naguna ma-ministon. Yung kakalimutan, hindi mo nang niyahay mo ka na. Ministon, mayuma. Yan, nabagsa ba? Ayun ko sa PSD mo. Loaded gate sa una. Wala siya, di mo. Ano, matabangan na nga. Ito may kalan, be. Ampo lang tanga di ko kamukan. Pinahan ko ng kidney. Yan. Kidney failure. Ang nadungod na ko na. 100 di na. Sa private, 100 na. Pero laser. Laser na siya. Waon dyan. Ako magutong bukol. Bangun dulu. Agay, kadali lang. Ang sakit na. Okey. Aku orang mengikuti. Ay, magising po. Ano? Ini ada kayak ano? Satu lang naman. Ang lang siya na itong 50%. Nagano na. Gusto ka 100% pa ako na ito. Makuha mo na eh. Pero kung sakit yung kayo. Ano to juga? Hilag. Hindi mo itong suko. 50 lang. 40 pa dyan. Baka gihilag naman no? Di ba ka makuha ng nigot? Bandre, makita mo yung video lagi na ako. Hilag tayo ng good. Nung samahan, padayon nun. Padayon nun. Ayun ay. Pero nag-wheelchair, nalagay pa kuman. Hilag lang. Mahal ka, sir. Sige nga, salamat. Itong ginamos doon ba yun? Nasa Nalagay ka mango. mango. Kaya mo ko yung mango eh. Mango. Mango. Tingnan. Naraw sa pla. Ayun na. Nasa pla dito. Para gabi na yung mga. Dili sa Digo, 7. Maya ko di mo gibutang ko. 7 nga na, 7 man.
Unsa di ay? Pwede ko sila. Gaspang kaya mo bukong ko. Kasi may pas mo kusog, no? Zaman Oh, na ikaw ka Hindi mo kalimutan na hangtod na maabot sa inyong parinte sa inyong anak mo ni pas mo, gaspang ang panit na. Nung try na Ano na pas mo man ko ay nagabasak ka. Pag to hapon gabi. Pero wala na sa ospital. Wala ipas mo sa ospital na ay din mo kalit mo. gastritis. Ah! Oh my God! Aray! Gastritis sa sakit na. Gastritis sa ginaha, sir. Gastritis rin na. Gani, Very pero light na. Ano pa? Sakit na Salamat. Pinakian ka na sa sige kinahibol. Ha? Pinakian siya na. Yan. Pas mo. Ang last mo kung talagang pinatala sa ako sige kumurang ko. Hindi niya pag-ayo kung ano ka. Kusgon man gano'n ganay niya kay nireact mo ka. Agad lang ko sa imong asa imong kaya. Wala na ang akong gihimo ni mo 50% lang na. Alutang. Napakay utang sa kwinta. Saan nga 100 na. Tinutuon ko na pag humana na gyud mo ana ti kulo. Mura lagi na wala sa kilo ng lawas. Kaan di mo lawas lang mako. Kung tinud anay gyud nga ano lang agad lang ko nimo kay mo. Wala din ang buwan. Nilak mong kadi. Sige, bantang na lang. Hilak lang. Nilak lang yun. Salig lang sa Ginoo nga Lord. Kini nang hilot ng ka mo na ni makaayo na ko ano lang. Tinis ko lang ito. Jerry yung mo. Do kag sa dili nagahilot ko na mas man. Dili niya akong kusog. Wala pa ang deliver pa sa mga. Sakit ay. Dili niya akong kusog, dili niya ako ang hilot sa inyo ha. Igo lang kung hikap. Narera na siya. Amen. Deliver ni Mary. Salig siya tanan. Kaya ko salig ram na ko siya, igo ram ko hikap, no? Siya hato naman. Kapalit ko pa sir. Oo. Naganting Santos, diba? Pero, may isa Pero dili lang nato debate sa uban. Oo. Kay, deliver mo ko na nila tanan. Kanan man Deliver sila. yun ko na nila. Labi na ka ng katong, kinsa to, katong sa financial, gali si, limot ko sa pangalan mo nang ginaampo sa, kauban ako kung anong tayo sa Jansan. Yeah. Sakit eh. Yeah. Kami nandiyan sa kini, kadali lang sir, sakit eh. Kadali lang. Grabe ka sakit. Ingon ko kay believer kaniya. Pag believer kaniya siya di bahala. Baliun di ay. Dili mo na bali wala. Ang balik mo mo o darawa di luto gani. Ako gigana o di. Nalipat ra ka nga natanggal na yung panood. Ay, sakit tayo, Lord. Bali. Sir, sakit na dyan din nga part, sir. Oh, Ang ganito yung ano, mongol, ngalay. Pas mo. Agay. Pas mo na dito yun. Balik na punta sa dili tinudon. Sakit. Sakit man din. Dito na punta sa dili kayo tinudon. Akakuan mo, sir, ba? Kusog po ka manginaw. Manlaba, di ka manlaba. Pag maglaba, mausap ka, ligo. Undang na pas mo. Dapat maligo una. Ligo naan bago mang Ilan ba? laba. Ano ba? Ano ko, sir, nagtrabaho mo sa trabaho dito kay ang amo ang kumbaga ang amo ang hindi ko katarong sa kita Jun. Ang amo ang tawag ani break gani kay paglaan na namo sa among pagpanlaba sa among Ano pagpanghilo trabaho, ate? paghilo ano lang ng trabaho dito Ano na bakante? kasi pala ang pakanti ng mga oras mo na lang ang trabaho na so halimbawa katong time nga daghan na kay kuglabo nun nagikan ko duty naman ko yung break at naglaban na lang ko diretsyo Pero Gabay kung ko duty Pero good.